So, dito na nga pong sinasabi ko sa inyong pagmamasa. Nang may pagmamahal, pagpapasensya. And it's another day for cooking, or shall I say, baking dito po sa Ellie Bida Kitchen Sessions. Sa mga Bida Moms and Bida Mars ko dyan, kaway-kaway naman sa comment section at papuso naman kayo. Yes, kamusta po ang araw ninyo? I hope you're okay. And you heard that right. Today, magbe-bake tayo at excited ako kasi first time ko pong gagawin itong i-bake natin today. Walang iba kundi dito, syempre sa Tim's Kitchen. Welcome to my humble kitchen. Ayan po, today may mga plants tayo in honor of my plant Mars out there and mga plantitos, plantitas. At medyo may connect din yan, pero hindi yan mismo, ko. Baka mamaya isipin nyo, yun ilalagay nyo dun sa iluluto natin. No. Pero bago ang lahat, alam nyo naman po that if you follow my family, you will know that Callie is the best baker in the house. Bibigay ko po sa kanya yan. At dahil sinanay ko po kasi siya dito sa kusina, at yun ang parang natutunan niyang mahalin, no? Ang pagbe-bake. Pero I did try a couple of weeks back of doing pizza and baking it sa labas naman po, dun sa oven namin sa labas. At na-perfect ko naman siya after 5 days. Pero okay lang yun. Wala pong problema. Ang importante sa ating mga kusina ay when we learn from our mistakes, yun ang pinakamaganda sa lahat. Kasi hindi naman talaga tayo perfect. Dapat nagkakamali din tayo, di ba? Okay, well, sa akin, medyo maraming pagkakamali yun nung trinay ko yung pizza. Pero perfect na. And today naman po, syempre, ang i-bake natin at susubukan ko po talaga my very best na galingan ito dahil napaka-healthy po. Ang ating i-bake ay malunggay pandesal. Paborito ng mga Pinoy, pang almusal, pang merienda, pwedeng palamanan ng kahit ano, pwede mo lagyan ng filling. Basta ikaw ang nag-bake nito. At syempre, healthier alternative siya dahil lalagyan natin ng malunggay na pwede pong kuhanin ninyo sa inyong mga bakuran at pwede rin naman kayong manghingi sa bakuran ng inyong kapitbahay. Basta itawag nyo lang po dahil kailangan magpapaalam tayo bago tayo kukuha. At syempre, dahil pandesal po ito at alam nyo naman, ngayong mga panahong to, nakakapagbenta na tayo online. Pwede itong maging source ng income natin. Pwedeng on the side or pwedeng full-time. At syempre, isang malaking pagsaludo po sa lahat ng aking mga Bida Moms and Bida Mars out there na talagang nagbebenta ngayon po online. Very good job po kayo dyan. So, dahil excited na po ako, excited na ba kayo? Yes, narinig ko po ang pag-oo ninyo. Kaya, let's begin! Yes naman. So, ito na nga po. Sisimulan na natin. Mga Bida Moms and Bida Mars ko dyan. Kaway-kaway sa comment section. I wanna see all of you. Pagsasamahin na po natin ang ating dry ingredients or yung ating mga tuyong ingredients. Hindi ko kasi alam kung ano yung sangkap. Kala nyo Moms, na-gets natin yon. Okay, sugar po muna tayo. And then, milk. And then, we have our yeast. And our salt. Dito lang sa kabilang side. Just make sure hindi natin pagtabihin ang ating yeast at salt. At ngayon naman po, bubuksan na natin ang, syempre, bida ng ating recipe for today na malunggay pandesal. Ito po ang ating Ellie Unbleached All-Purpose Flour. Alam niyo po ba, itong Unbleached Purpose Flour, it's a tongue twister. Pero dahil bida tayo dito, Mars, kaya natin yan. Okay. Magpapakontest ako. Ellie Unbleached All-Purpose Flour, 20 times sasabihin in 30 seconds. Joke lang. Joke lang po. Ay, abangan nyo sa Facebook page ko. Baka totohanin talaga natin yan. Okay. So, alam nyo po ba, ang ating Ellie Unbleached All-Purpose Flour, ito po ay hindi dumaan sa chemical bleaching process. Kaya naman po, nare-retain nito yung vitamins and minerals ng harina. O, diba? At, ito po ay fortified with iron and vitamin A. Siyempre, kagaya na lang din po ng malunggay. Kaya sure na sure ako na itong ating malunggay pandesal ay super duper duper healthy talaga. At ngayon hahaluin na po natin. Pero siyempre, pag-usapan naman natin ang isa pang bida sa recipe ito, ang malunggay. Ayan po. Siyempre, itong malunggay na ito ay
Kinuha ko pa po sa aming puno ng malunggay. At maswerte tayo pag meron tayo sa bakuran nito because ito ay tinatawag nilang superfood dahil napakarami po talaga mga vitamins and nutrients na nakukuha dito. Yan, pampalakas ng ating immune system at syempre, bukod dyan, nakakatulong din yan sa ating mga lactating moms. Kaya kadalasan po, di ba, gumagawa sila ng cookies or pandesal para sa mga lactating moms at nilalagyan nila ng malunggay. Kaya haluin na po natin. And of course, ito po ay nakakatulong din ma-prevent ang diabetes at syempre lowers our cholesterol. Naku, alam niyo po, si Boyat at si Ate V matataas ang mga cholesterol. Kaya perfect talaga itong malunggay pandesal natin. Okay, so haluin lang natin yan. Ang ganda, sa totoo lang, pwedeng-pwede nyo rin po itong dagdagan and i-tweak, no, into your own. Kaya sa lahat ng mga Bida Mars and Bida Moms ko out there, if you have your own twist dito sa ating malunggay pandesal, please, i-share nyo po sa ating comment box and I will try to read them and see kung pwede rin nating i-feature, diba? So, nahalo na po natin yung ating dry ingredients. Ngayon naman, gagawa tayo ng isang volcano. Volcano talaga kasi parang meron dun sa gitna. Yan. And then, kukunin po natin ang ating egg and ang ating water. And then, we're going to mix that together. So, lagay lang po natin ang ating egg sa ating water. Mix lang po natin very gently. And then, we're going to gradually put that in the middle of that volcano. Okay? So, andan lang po. Okay, mix lang natin yan. Alam niyo, pag baking pa man din, parang feeling ko may extra love and care, no? Kasi somehow, parang you have to make sure everything, all the measurements are perfect. Nagiging mahinhin tuloy ako sa pagbe-bake nito. Kasi binang asawa ko, ba yan, di bagay sa'yo, Bida Mom. Tapos dagdag lang po tayo ng konti pa. A big part of being healthy is really through the food that we eat. At kagaya ng ginagawa po natin ngayon na recipe, ito po ay talagang namang punong-puno ng vitamins and minerals dahil may malunggay na superfood. Meron pa tayong unbleached all-purpose flour of Ellie. Mamaya, gagamitin natin ang ating mga kamay. Itataas po natin at papalakpak po tayo. Joke lang po, bida ka, ma'am. Bidang-bida talaga tayo dito sa ating kusina, mga Bida Mars at Bida Moms. Kaya naman po, again, I encourage you, kung merong mga bida sa inyong kusina na gusto nyong ibida dito sa atin, sa ating Ellie Usapan, nako, go na po at isend nyo na ang mga pictures nila dyan sa comment box. At kung meron kayong mga recipes sa ginagamitan ninyo ng Ellie, go ahead po at ipakita nyo rin sa amin. Tapos, imimix po natin siya hanggang sa wala na tayong halos parang flour na itsurang makikita. So, dito na nga pong sinasabi ko sa inyong pagmamasa. Nang may pagmamahal, pagpapasensya. Ang ganda ng harina. Alam na alam mo pagka-dekalidad po yung produkto. At by the way, malaking bagay po yan sa ating mga pagluluto sa kusina. Kasi, minsan isipin mo, bakit nga ba yung kumare ko ay parang mas masarap yung niluluto niya kaysa sa akin? Minsan, nagkakatalo po talaga yan sa ingredients. Kahit pa pareho kayo ng recipe, kung kayo ay magkaiba ng ingredients na ginamit, kung mas fresh ba yung ginamit niya, mas maganda ba yung quality ng ginamit niya, dyan po magkakatalunan. And as you know, sa ating mga Ellie products, pagdating sa Ellie Cooking Oil, pagdating sa Ellie Unbleached All-Purpose Flour, naku, tiyak po, pagka kayo ay nagluto, ay dekalidad din ang inyong niluluto. And so ngayon ilalagay na po natin ang ating Ellie Palm Oil and dadahan-dahanin lang natin yan kagaya po nung kanina. Mamasahin lang natin. Siyempre, pag Ellie Palm Oil, naku, madadagdagan na naman ang ating vitamin cell fortified with vitamin A po yan and zero cholesterol. Ang Ellie Palm Oil, hindi lang po pangluto, pang-bake din. By the way, kung meron din po kayo electric mixer sa bahay, pwede rin nyo pong gamitin yon. Mas mabilis po yon, lalo na pag wala kayo masyadong time at limited ang yung oras sa paggawa po ng recipe na ito. This time, magyan lang natin ng konting oil para the piece of art. It's a piece. I love you so. Nung ako po ay sumubok at nag-testing ng aking oven sa labas, nung gumawa po ako ng pizza, unbleached all-purpose flour din po ng Ellie ang ginamit ko, which I love because it's so easy to manage and sa totoo lang, alam na alam mo na yung harina, good quality. Tayo pa man ding mga Bida Moms and Bida Mars, memorize natin yan. Mamasahin lang po natin to
hanggang less sticky na yung ating flour at makinis na siya. So we just keep doing that until we achieve that kind of consistency para sure na sure po tayo na magandang kalalabasan ng ating malunggay pandesal. At kung gusto po ninyo na mapabilis at madagdagan ng emosyon with feelings ang inyong pagmamasa ng inyong dough, I suggest makinig na rin kayo sa paborito ng lahat na radyo drama. Kagaya nito. Pinagpalit mo ako sa mukhang chararat! Huwag ka talaga magpapakita sa akin! Dahil pag nakita kita, talaga ibabato ko sa itong pandesal na ginagawa ko at napakaswerte mo talaga dahil sabi nga ng nanay ko, kapag daw ikaw ay binato ng bato, batuhin mo ng tinapay! Diba? Grabe na talaga ang emotions na na-feel ko sa paggawa ng malunggay pandesal na ito. Alaminin nyo, sa kusina naman talaga natin, tayo ang bida. Okay, dahil bumida na tayo, eto na. Skip lang natin yan para malinis. Ay, ang ganda! Ang ganda ng dough natin. Siyempre, made with Ellie All-Purpose Unbleached Flour and Ellie Palm Oil. Tapos, bubulungan natin yan. Kakausapin natin yan dough natin. Gandahan mo yung pandesal para maibenta kita. So, at this point, para malaman po natin na okay na ang ating dough, isi-stretch po natin siya. At kapag hindi na siya napupunit sa gitna, ay, edi perfect na ang ating dough. Yan. Okay. So, I think this is good to go. Yan. I-rise na po natin ang ating dough ngayon. Ipopwesto lang natin siya dyan. Usually, we'll put a cling wrap on top. Yan. And we'll just have to wait for that to rise. So at this point po, i-rest muna natin ang ating dough for about 15 to 20 minutes. At magpapahinga na muna yan. Habang nagpapahinga siya, magpahinga na rin po muna tayo para naman lahat nakakapagpahinga, hindi lang yung pandesal. This time, well rested na po yung dough natin. Ikakat na natin siya. At gagawa tayo ng 24 pieces. Yan. Because we want our pandesal, no, to be siksik, no, babawasan lang natin ng hangin yan. At gagawin natin tong technique na to na itinuro din sa akin ng ating Bida Mars na nag-share ng recipe na ito. At by the way, para po sa mga mahuhusay na gumagawa na ng pandesal, please feel free to share ang mga tips naman po ninyo sa comment box. And I am so ready na matuto from all of you. Again, alam niyo naman sa Ellie, no, we are here to learn from one another. Kasi I'm sure mahuhusay na kayo sa inyong mga ginagawa. And this time, we're just giving you alternatives kung ano yung mga pwede nyo pong gawin sa inyong kusina na ikasasarap ng mga niluluto ninyo. And syempre, kami dito, we use Ellie All-Purpose Flour, Ellie Premium Rice, and Ellie Palm Oil. Okay, so at this point, ayan na po ang ating dough. Magkakat lang tayo, no? Meron tayong weighing scale dito. So we'll just turn that on. Hintayin lang po natin mag-zero. And then, ito pong 500 grams ng ating all-purpose flour na unbleached by Ellie. Makakagawa po ito approximately ng 24 average size na pandesal natin. And as for me, ito po yung size na gusto ko. And basically, sa akin, I'm deciding na around mga 40 grams po per pandesal ang sukat kapag kinot nyo. Okay? Ay! Tinimbang ka. Ngunit, kinulang. Sumobra naman. Perfect! Masaya din talaga, no? Imagine niyo pa pag ginawa niyo ito with your family, diba? So, and then, kunin na po natin ang ating tray. Pwede po natin ilagay dito ang ating pandesal. At pwede niyo pong i-shape yan however you like. Pwede rin kayong maglagay ng iba't ibang filling. Pwede kayong maglagay ng cheese or di naman po kaya kung ano yung mga meron kayo sa bahay na hindi nyo na kailangan bilhin. Perfect! Yes! And sa totoo, your children will have a blast kapag ginawa nila to with you. Lalo na your smaller children, I know that they love texture. So si Alonso, pagugustuhan niya yan. And when you involve mga Bida Mars at Bida Moms out there, ang inyong mga pamilya, all the more mai-enjoy nila yung proseso ng ginagawa natin sa kusina. So, proud ako sa sarili ko. Lalo na pag first time mong ginagawa, nakaka-proud eh. Pudpuran natin ang ating pagmamahal. Breadcrumbs. Alright, tapos bigyan lang natin ulit yan. Alam nyo, masaya pala talaga itong ginagawa. Kaya pala ang daming mga mahilig gumawa ng pandesal, no? Kasi since first time ko ito, ang saya lang na may mga bago tayong natututunan.
So, natapos na po natin i-assemble ang ating pandesal doon sa ating baking pan. Ang gagawin lang po natin ngayon ay ipaproof lang natin yan for approximately around 20 to 30 minutes. Yan ang sabi sa recipe ng aking Bida Mars at Bida Mom na si Jane. O, diba? Jane, shout out! Habang tayo ay nagpaproof ng 20 to 30 minutes ng ating pandesal sa ating baking pan, ay i-preheat na natin ang ating oven ng 175 degrees Celsius. And then, once na matapos na po ang proofing natin ng ating pandesal on the baking pan, we're just going to put it inside our preheated oven. So, tatapos na po natin ang ating pagpo-proofing. Time na para ipasok na natin sa ating preheated oven ang ating pandesal. So, kuha lang tayo ng ating... Okay, so ipapasok na po natin ang ating pandesal sa loob ng ating oven. And na-preheat na po natin to ng 175 degrees Celsius. Tapos, ita-timer na lang natin siya ng 10 to 15 minutes. And then, all you have to do is just look at it. Bantayan nyo na lang po kasi kadalasan ng mga oven, iba-iba din ang luto. So, if you feel like mas burnt dito sa side na to, you just have to turn it while you are cooking it. Pero, between 10 to 15 minutes lang po yan. Bilis, di ba? And it's the moment of truth. Makikita na po natin, Ellie, wow talaga! Ayan na. Okay, ilalabas na po natin ang ating pandesal. Ay, nako, ang sarap at ang bango-bango. Titikman na po natin dahil mukhang nakuha natin ang tamang timpla at texture ng gusto natin para sa ating malunggay pandesal. Thank you so much po sa pagsama niyo sa akin today. Alam ko namang first timer ako. So sa lahat ng mga Bida bakers natin out there, para mas lalo pa kayong maengganyo na mag-bake sa inyong mga kitchen, ay gusto ko pong malaman, i-comment down below ninyo ano ba mga recipes ninyo at malay ninyo sa mga entries na pinadala ninyo ay mapili kayo na makakatanggap ng regalo from my Ellie family na Ellie Family Bida Packs para naman mas marami pa tayong ma-bake. Okay, so tingnan na po natin. Medyo mainit-init pa, kaya dahan-dahan lang. Uy, kita niyo po ba yan? Ay, nakaka-proud naman pag first time mong ginagawa, diba? Thank you so much sa aking Bida Mars, Bida Mom Jane sa pag-share ng recipe na ito. Okay? Sarap. Naku, isa pa nga. Sarap talaga. So again, don't forget to tag us your recipes. Pag ginaya po ninyo ito, ginawa ninyo sa inyong bahay, or meron din po kayong mga sariling baking trends na talaga namang patok na patok sa inyong family gusto nyo i-share sa amin. Again, use the hashtag ELLIEBIDASAKUSINA, and of course, itag nyo na rin po ang ELLIEPH and Ellie Philippines sa Instagram and of course sa Facebook, and ako na rin po at Dimples Romana on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube. Again, don't forget to comment, like, and subscribe, and to share this video sa inyong mga Mars. Dito talaga, kayo po ang bida. Kaya naman po magkita-kita tayong muli sa susunod na webisode ng Ellie Bida sa Kusina Kitchen Sessions here on Dim's Kitchen.